Hi everyone! Welcome to Luto-Lutuan! Ito na yung part 2 ng patatim natin kagabi. So mag-start na tayo. Maglalagay na tayo ng mantika. Pag mainit na yung mantika, ilalagay na natin yung bawang. Gisa-gisa lang hanggang mag-golden brown. Next, ilalagay na natin yung sibuyas. Alam nyo ba guys, nung bata ako, mahilig ako sa sibuyas. Favorite ulam ko yan, sibuyas at toyo. Yan, sarap na sarap talaga ako dyan. Napaparami ang kain ko. Ayan, napakwento na ako, no? Ngayon, ilalagay na natin yung patatim. Alam nyo ba guys, sa sobrang tigas ng pata na to, nagkaroon na ng part 2. Ang tagal kong pinalambot to kagabi. Bali, yan nga pala yung sabaw nung pinakuluan kagabi. Kasama na dyan yung bulaklak ng saging at hahaluin natin at lalagyan ulit natin ng tubig. Takpan at pakuluan. Nga pala guys, share nyo naman kung paano kayo magluto ng patatim. Dati meron ako natikman na patatim. Grabe, sobrang sarap. Kasi hindi ko alam kung paano niya niluto yun. Ang sarap talaga. Shoutout nga pala sa mga ka-video call ko. Ang iingay nyo. Ngayon, ilalagay na natin ang black beans. Alam nyo ba guys, mahilig talaga ako magluto kahit mag-isa lang ako. Mas pipiliin ko pang magluto kaysa bumili na lang sa labas. Pero no, itong mga nakarang buwan, talagang wala akong gana magluto. So, puro talaga dilata yung ulam ko. Sabi ko, hindi na to healthy. Pero ngayon, thankful ako. At nagkakaroon na ulit ako ng gana sa pagluluto. At eto, nakakapag-vlog pa ha. Nakakagawa pa ng content. Ngayon, maglalagay na tayo ng suka. Yung siling labuyo po, optional lang po yan. Kung hindi po kayo mahilig sa maanghang, huwag na po kayo maglagay. Ako po kasi mahilig po talaga ako sa maanghang. Mas ginaganahan po ko kumain pag maanghang. Then, naglagay din pala ako guys ng oyster sauce. Hindi na po pala ako naglagay dito ng toyo kasi yung black beans medyo maalat na po siya. Yung iba naglalagay ng cornstarch para medyo malapot yung sabaw. Ako hindi na naglagay. Ako lang naman nakakain eh. Tsaka mga ibang seasoning guys, hindi na ako naglalagay. Hindi ko alam. Pag ako magluluto, feeling ko ang tagal-tagal ko magluto. Guys, comment nyo naman yung location nyo para alam ko kung saan nakarating tong video ko. Thank you! Huwag nyo na rin po kalimutan mag-like para ganahan na naman ako sa susunod na vlog. Ayan naman sa tikim-tikim. Kala mo talaga eh, no? Ang babaeng mahilig magluto kahit walang lasa. Inaantok na yung nag-voice over. Ito na, luto ng ating patatim. Salamat sa pagsama. Thank you sa panonood at pakikinig. God bless!